Good morning. Today is Saturday, March 4. Humingi na si Holly ng breakfast. So, ito yung breakfast niya. Cornflakes na mayroong sugar. And ito yung gatas. Kasi naubusan na kami ng gatas na hindi pa pag-grocery. So, ito yung gatas niya. Yan yung sa akin na gatas. Baba, come on. So far, hindi pa siya sumusuka, which is good. Pero dala niya lagi yung bucket. I put sugar, Baba. It's good? Okay. And kanina pagkagising niya, uminom siya ng maraming tubig na malamig na tubig kasi yun ang gusto niya. Nagki-crave siyang malamig na tubig and hindi niya rin sinuka, which is good sign kasi usually pag may iniinom siya, may kinakain siya kahapon, sinusuka niya agad-agad. This time, hindi. So, yan. How are you feeling, Sak? Alright. Ayan. Huh? Just a little bit of sore tummy. Do you wanna eat something? Banana? Do you wanna eat something? No. Alright. How about you, Kuya? You wanna eat something like banana? No, thanks. Ayaw nila. Okay. Si Holly lang mag-breakfast. Tapos na si Holly. Kumain ng breakfast niya. Naubos niya. Pero ayaw yung inumin yung gatas. Ito yung kanyang popsicle, yung Hydrolite. Ayun ko, Baba. Thank you. Welcome. Dito tayo sa may pag-gol kung nasan yung isang fridge kasi ko ako ng pang-lunch ng mga bata. Eh, marami pa tayong meat so hindi pa ako mag-grocery na mga pang-ulam-ulam kasi meron pa din kami dun sa isang freezer or sa isa pang freezer. So, ang bibiling ko sila pa ng grocery ako ay yung pambaon nila. Pero may fruits pa naman kami. So, gatas lang talaga yung kulang. So, eto yung ano to, yung hotdog. Yung cocktail hotdog. Ito yung gusto nila. And nagluluto na rin ako ng rice. Ayan yung rice. And ito yung kay Johnny Boy. Gusto niya Wagyu, ano to guys? Wagyu schnitzel. Pero ang gusto niyang topping is Aussie topping. Ako nagpapainit ako ng tubig kasi gusto ko uminom ng aking morning drink. Yung mayroong apple cider with lemon and chia seed. Si Holly, after niyang kainin yung popsicle niya, ayun, hindi pa talaga maganda pakiramdam niya. Bumalik siya sa pagtulog kasama ang kanyang bucket. Yung boys, naglinis ng room nila. Makakubos ko na pala yung aking apple cider drink. Nag-transfer lang ako ng files kasi naging insufficient yung ating memory card. Kanina, binablog ko sana yung paggawa ko nito. Kasi, nawalan tayo ng memory card. So, nag-transfer lang tayo. Eh, naglaba rin ako. Mamaya isasampay ng mga boys. Nakapang workout outfit tayo kasi mag-workout ako mamaya. Hindi ako nakapag-walking ngayon kasi may pasyente tayo. Si Holly, masama na naman daw yung tiyan niya. Pero hindi siya nagtatai. Masakit lang daw yung tiyan niya. And so far, hindi din siya sumuka. Pero nagre-reklamo siya masakit yung tiyan niya. Microwave ko lang yung hotdog nila. Kasi magla-lunch na sila. Late lunch na nga eh. Kasi anong oras na? 1 o'clock na. How are you? My tummy hurts. Your tummy? Do you wanna go poo? Huh? No. Are you hungry? Do you wanna eat banana? What do you want, my love? Huh? At saka yung mga kagat niya sa mukha. Oh, ayan, may mga marks. What do you wanna eat? Do you want to eat something? Like what? You tell me. Hmm? And di ba may chicken ako nilabas kahapon? Gagawin ko doon ay pag meron ako yung noodles, yung parang ayan, meron. Yung sa ano ba? Bihon. Gawin kong sotanghon. Maggawa na lang ako ng sotanghon kasi yung mga bata, parang hindi pa sila ready dun sa regular food. Gusto nila yung parang may soup. Ngayon, request nila hotdog. So, okay lang yun. So, yun ang gagawin ko. And nasampay na pala ng mga bata yung mga nilabas. Ayan, nasampay na nila. Kani-kanina. Want me to get you orange? Yes. Oh, gusto niyong orange. Sige, Baba. I'll give you orange.
Bigyan ko siya 2. Palatang ko to. Ayaw niyang kumain eh. Yun lang, yung binigay kong breakfast, yun lang yung kinain niya. Nandun pa yung aking dustpan. Kausap ko yung mga girls. Nagte-text lang kami kung kamusta ang mga lagay nila. Okay na raw si yung Dawarin. Si Lai naman medyo masama ang pakiramdam kahapon daw. Tapos ngayon, gutom na siya pero takot siyang kumain kasi baka raw siya mag-throw up. Patis-pasintabi po. Nag-uusap din kami kasi napag-usapan namin sa Renmark. Kilay. And gusto ko yun kaso 2 session ata. Isa Adelaide yung may magaling na gagawa ng kilay mo. Si Simple Race nagpa-ano na raw siya, nagpa-schedule. Ang bilis nagpa-schedule na si CC Race. Ayan na, eto na. Gano'n natin to kay Holy Baba, oh. I got you too if you want. Okay, sit down. Sit down. And you got tissue here. Yung bucket niya talaga. Ang best friend niya. Sit down. Okay, asikasuhin ko rin yung pagkain ng mga boys. Hotdog. Okay na yun. So, eto kay Sak. Eto kay Kuya. Okay, ready. And ako, eto ulit yung tinapay. Tsaka avocado. May yung spread na hummus. And meron din akong eggs. So, yan yung aking lunch. Si Holly ayaw niya pang kumain. Mamaya na, wag ko siyang pilitin. At least kumakain siya ng fruits. Paano siya kuya ng sauce. Okay. Kain muna kami. Ayan si Sak. Kumain ako ng isang sarap. Ha? Spoon? You want fork? Yeah. Ayan yung plate ni Kuya. And si baby girl. Ayan, nanonood ng Korean. Ito yung akin. Na-toast ko na siya. You're done, Sak? Oh, you want more rice? Huh? Yeah. Papasiksak ng more rice. That's good. Hindi ko siya binigyan ng marami kasi baka hindi niya ba kainin. Naubos niya. So, bumalik ulit siya. Gusto niya pa, which is good. Sumubo ako ng isang subo kay Sak na may rice. Sabi ni Sak, Mom, you're on diet. Sabi ko, I know. I'm just gonna try. Sa taga ko na hindi nag-rice. Kahit sa Renmark, hindi ako nag-rice. Yung rice nagdala ko, yung kuskus yung aking kinakain. Tinay ko lang. Masarap. Siyempre, rice yun eh. Ito, masarap din to, guys. Ang dami ng parang ito. Just finish your hot dog. You got plenty of hot dog here. But save some for Holly just in case she might eat later. So yeah. Ito yung isa. Ayan. Why don't you like rice with sauce? So, ito yung akin. Yung isang egg is runny. Yung isa ay hard. Okay, so this is my lunch. Here you go, Baba. Here, Baba, oh. Okay, oops. Kain muna ako. Ayan, ka-text ko yung mga girls. You're done? Sure. Hmm. 2:44 na, guys. Yun ang aking holy girl tulog. Meron siyang tira. Di ba binigyan ko siya ng mandarin? Meron pa siyang 2 tira dito. Meron siyang fever. Gawin ko na ay mamaya na lang mag-exercise. Di pa ako pag-exercise. Gawin ko ay
yung chicken. Igisa-gisa ko na to. Tapos palambutin. Diba? Yan lang may kita nyo. And eto, ready na to para kay Johnny Boy mamaya. Nilipat ko kayo dyan para naman hindi lang kamay yung kita nyo. Pati rin yung aking malamaskuladong braso. Kanina, ginawa ko na yung sa arms. Nagdagdag ako. Ngayon lang ako nag-start para sa arms. Madali lang naman. Parang ganon-ganon, ganyan-ganyan. Yun yung ginawa ko. Pero yung sa aking abs, hindi pa. Mamaya ko yung gagawin kasi si Holly tulog pa. And mag-edit din ako. Ang dami kong gagawin. Tapos gusto ko lang matuyo yung sinampay para matupi ko na rin. Kasi meron pa tayong mga labahan. Madami pang labahan. Yung sa landmark lang naman, yung mga dala namin. Kasi bago kami umalis, naglaba kami, diba? And natupi ko ng mga yon. Gusto kong kumain si Holly. Gusto ko siyang kumain kahit hotdog lang. Yung nakain niya lang is yung yung cornflakes tsaka yung mandarin. Tapos tubig, maraming tubig. At tsaka yung hydrolyte. Yun lang. Tapos tulog na naman siya. Very rare kay Holly matulog. Siyempre, hindi maganda ang pakiramdam. Ay, hirap pag may sakit ang mga anak. Si Saf medyo okay na pero hindi siya pa ganun ka-okay. Pero at least hindi na sumusuka. Yun ang importante. And, kasi sabi ko, wala pong nagtay sa kanila. Suka lang talaga. Ang gagawin ko rin yung aking kakain mamaya. Mag-grilled ako ng pumpkin. Tapos, meron akong mix na chickpeas. Chickpeas, tsaka basta yung beans, mix siya. Ubusan na ata ako ng chickpeas. So, yun ang aking pagkain mamaya. At ibabad ko muna to. Ayan, tapos na tayo magugas. Gawin ko na yung chicken. Mamaya ko na yan i-dry. Kinuha ko sa freezer yung bananas, kung maalala niyo. Pinalatan ko yung mga bananas dito. Tapos nilagay ko sa freezer. Ngayon, nilagay ko siya sa ziplock. You haven't slept yet? That's good. Hello? You're kagigising niya lang. Hi, baby. Hi, baby. Say hi to the vlog. Hi. Hi. How are you feeling, my love? Feeling better? You haven't slept? That's good. Oh. Maybe that's so hard. Yeah. This is for our banana smoothie one day. Ito siya sa freezer. Ulit. Paglagay ko sa ziplock kasi dito lang siya sa baking pan kasi pinatigas ko muna siya tapos umalis tayo. Hindi ko na naalalang ilagay. Ito sa freezer. Look at you, Baba. You're so red. You're so red, Baba. Ilagay ko lang doon sa freezer. Ito si Jan. Nainis na dito si Jan. Ito yung mga yung mga chocolate sa
Machokis na galing sa Japan na in-order ko. Wala talagang kumain ng mga bata. Ang dami pa nito guys po. Meron pa dito hindi pa bukas. Ayan. Pero ayaw naman ng mga bata. Mom, why don't you give Dad this? Yeah, that one is alright. Give this to Dad to fix. Okay, ito yung wala, sorry. Tapon ko na to. You don't want this. Ayaw niya talaga. Ilagay ko na to sa kasi si Jan, naiinis na siya nito. Ilagay ko na to dito. Basura na siya. Okay. Ito yung aking pang-salad. Pang-salad bowl. Ilagay ko to dun sa ano. Doon meron kaming jar dyan para sa chocolate. Ngayon, ang gagawin ko, mag-hiwa ko ng bawang sibuyas para sa aking satanghon. Wala ata akong anato powder. Anato powder, my love. Sibuyas. Mom, don't let your eyes cry. I know. Thank you, my love. Then this is the bawang. So, meron pa akong mga ano dito, yung mga panggisa-gisang sangkap. Meron pa. Ang kailangan ko lang bilhin ay gatas. Tapos, konting pangbaon nila. Kasi meron pa naman sa sa pantry. Yung mga pang ano nila. Pang-baon-baon. Yung fruits may apple pa. So, That looks fun to do. This is fun to do. I'll give you medicine, okay? Maybe I'll give you now. Si Jan pala, bumili siya ng bagong Nurofen. Ayan, di pa yan nabubuksan. So, dyan muna siya. Bumili siya nilalagay sa fridge kasi meron pa naman tayo dito. I'll get my ice cold water. Yeah, get your ice cold water. Painumin ko muna siya. Si Jan, nag-charter siya. A lot of water, please. Naglagay akong lip tint kasi ang putla-putla ko kanina. I'll stop playing with this. Ano, baby? Because I'm gonna cut it in half. I'm not gonna use it all, baby. Babad mo. So satisfying. So satisfying. Yes. So satisfying daw. Well, that's good. I hope it's good. I hope it's not on your eyes. I hope it's good. Sobrang init na ng ating casserole. Kasi pinugasan ko yung chicken. Yung natagalan. Meron pa ako dyan na cabbage, tsaka carrot. So, yun ang isasawag natin na gulay. Ang bango. Ang bango-bango. Lagyan natin yung
chicken. Oh. 5 to. 5 side. Ayan na pala yung chicken. Binaliktad ko na siya. Lagyan ko siya ng patis. Ayan na, pat-dry ko na rin yung mga hinugasan ko kanina. Lagyan ko to ng tubig. Takpan din. Palambutin na natin siya ito ng tubig. Lambot na siya. Tapos takpan ko siya. Ayan. And binabad ko na rin yung bihon na gagawin nating sotanghon. Binabad ko na rin siya dyan. Ay, hingi si Holly na hotdog. So, at least gusto niyang kumain. Ayun ko, Baba. Kunin ko yung nakaiga naman siya. Kunin ko yung cabbage sa kabilang fridge dito sa may pagola. And carrots kasi nandito yung vegetables na iba. Ayan yung cabbage natin. Ayan yung ating carrots. Kunin natin to. Pero bago ko itong hiwain ko muna yung patatas ni Johnny Boy para sa kanyang mashed potato. So, nabalatan ko na yung patatas. 3 lang to kasi si Jan lang naman. Ang gagawin ko ng mash. So, babad ko lang siya sa tubig tapos later pakulaan ko. Kasi ano pa lang naman eh. 3:43. Ang bilis ng oras. Wala, alas 4 na pala. Ang bilis ng oras. Which one is yours? That one. This one. Okay, next, carrot and cabbage. Diba ang iksi? Alright. Ngayon, mag-bite naman ako ng carrot at saka cabbage. Siguro, sorry. Kalahati lang ang kailangan ko nito. Hatiin ko to sa 2. What's up, Baba? Okay, just put it there. Nahugasan ko na sila. So, ngayon, hiwain lang natin. May konting itim siya dito. Tanggalin siya. Konti lang na. Tapos ko rin hiwain yung cabbage at saka yung carrots. Ngayon, hiwain ko yung pumpkin. Kasi ito yung dinner ko mamaya. So, ayan lang muna yung lulutuin ko. I-grill ko mamaya. Then, ito para bukas. Kasi hindi naman kasya siya. Hindi ko naman mauubos silang lahat. Pero hiniwa ko na sila. Ito na yung chicken. Kasi super lambot na to. Tatanggalin natin yung buto niya. Sobrang init. So, ibalik ko na itong chicken dito. Ayan. Nilipat ko dito yung ginagawa nating sotanghon. Kasi gagawin ko na rin yung kay Jan. Lutuin ko na yung kanyang schnitzel and yung bacon. Nilipat ko dito sa kabila yung ating ginagawang sotanghon. Kasi magpiprito na ako ng dinner din ni Jan. Yung schnitzel tsaka yung eggs. Yung bacon nasa air fryer na. And eto yung ibabrush ko sa aking pumpkin. Mayroon tayong olive oil. Olive oil lang yan. Tsaka eto, sambal. Ang sarap nitong sambal, guys. First time ko makatikim ng sambal nung pumunta kami ng Bali. Pero mas masarap yung sa Bali. Eto kasi nasa jar na. Pero pwede na rin. Maanghang siya, syempre, kasi sambal. Kung hindi nyo pa natikman ang sambal, maanghang siya, guys. So, yeah, yan yung next. And meron na rin akong nilagay sa oven na
4 mix na pin. Nandiyan na sa oven. Then, next ko yung pumpkin. Itong ating schnitzel, tingnan nyo kung gaano siya kalaki. Wagyu to guys. Wagyu na schnitzels. Nagustuhan to ni Jan. So, hatiin ko to sa dalawa. Kasi hindi to kakasya sa aking frying pan. Ibalik natin yung isa sa bag. Pero, pipituloy ko na yan. Ayan. Kalahati lang muna. Naluto ko na yung eggs. Inuna ko. Ito na yung kanyang eggs. Nilagyan ko na pala ito ng annatto powder. Ito yung ating wagyu. Wagyu. Ayan na ito guys. Hinahan ko lang yung ating schnitzel. Siguro parang tulog pa din. Tulog pa ang baba ko. Hi, Ben! Dito na si Johnny Boy. Ha? Ayun na siya. Si Holly. Check natin si Holly. Han, why your boots? It's inside. The boots. Still scaling or she stopped? No, but She been eating? just one hot dog. Oh, it's better than nothing. Yeah, she's been sleeping. Not bad. Mm-hmm. How did you go? In your bedroom? What door? In the iPad? How are you? How's the fishing? There, got some fish. Ah, I got few fish. Yeah, no, I haven't. That's good. Ito pala, ayan, binabrush ko na yung sambal with olive oil dito sa ating pumpkin. Nalagyan ko na yung kabila. Ito naman ang kabila. Tapos ilalagay ko na siya sa sa oven. Yan yung dinner natin mamaya. Okay. Nalagay ko na yung pumpkin sa oven. And eto, nilagay ko na rin yung cabbage. Kasi malapit na to. And eto na pala yung yung kalahati ng ating schnitzel. So, ayan yung dinner ng mga bata. Malapit na to. Luto na yung ating sutanghon. Tapos ko na lutuin lahat. Eto na lang na patatas, pinapalambot yan. And naalala ko, wala pala kaming gatas, guys. Tapos sarado na yung shop. Then tama-tama, tumawag si Bryce. Yung friend ni Jan, yung anak niya. Katabi na, hindi katabi, nasa likod ng bahay namin. Yung bagong gawang bahay dito sa likod. Tinawagan ni Bryce yung anak niya, ang pangalan ni Grace. Tinanong ko may gatas. Sabi, baka meron daw. So, umalis si Johnny Boy. Andun lang naman sa likod, sa may fence. Sana meron kasi wala siyang mashed potato. Ayan, nakuha kami ng gatas. From kapitbahay. Yan yung gatas, guys. Madami to. So, ayan na yung kay Johnny Boy. Na-push natin yung mashed potato niya. Ang laki raw ng... Laki raw ng schnitzel. Oh, just this? Ayan, may bacon and eggs. I know. Oh. This one, Sam. You want some? This is too big. You can have some. Ask Daddy because meron pa akong konting mashed potato. Ito na yung sa mga bata. Ito kay Holly, kunti lang. I-try niya lang daw. Kasi hindi pa siya okay. Ito kay Kuya, si Kuya, it's up to him kung magra-rice siya. Si Sak, magsusup lang siya. And a little bit of Daddy. Okay, and this one. No worries. Okay, Baba, oh, come on. So, kain na sila. Ako mamaya na. How's the potato, Han? Hi. How's the potato? The good? Yeah. Come on, baby. Oh, this is alright na, baby. You can't walk. Come on. Too hot, Baba. Too hot, Baba. Yeah, okay. Si Sak kumakain ng food ng Daddy. How's your soup, yeah? Good. And this is Zaki. You ready, Bob? Come on, baby.
That's chicken stock. Chicken. There's no more soup. You want more soup? There's more soup there. Reklamo si Kuya, wala na raw sa kanyang soup. Sabi ko meron pa doon kung gusto niya. Baba, come on! You can't walk? Look at that. Ayan, news. Oh my God. Sabi ni Holly, she can't walk. So, si Sak, tutulungan siya. And then, linagay ni Sak eto dito. Thank you, Kuya Sak. Say thank you, Kuya Sak. Okay. Want some water, Baba? This is chicken, baby. Oh, God. Ayaw niya na naman. What do you want, Bob? Some potato? You want some mashed potato? You want some drink? What do you want to eat? This is chicken soup, Baba, with noodles. Okay, just noodles then. Here. I know. What do you want to eat? You have to eat something because look at you. You're so skinny now. Look at your belly, so flat. What about this? She had to. Got it. Yung mandarin ang inaalok ni Kuya. Pahirapan na naman tayo. Pahirapan na naman kay Holly. Ayaw niyang kumain. Yung boys tapos na. Yung binigay nating soup, yun yung kinain nila. And siksak, kumukuha ang konti kay daddy, nagpapasubo. So, itong gusto kong kumain, itong batang to kasi. Yung kinain niya lang ay yung cornflakes, tapos mandarin, and tubig, tapos yung hydrolyte. Yun lang. At saka isang hotdog. You want hotdog, Baba? I still have hotdog. No? Ayaw niya din. Hindi niya kinaya. Ang laki kasi no, ng sweets na yun. Nakadalawa o tatlong subo lang naman si Sa. We don't try. Ayaw talang kumain ni Holly ng niluto ko. Gusto niya raw ay cornflakes again. You want milk like pie? Yes, I do, Bev. Cornflakes na lang siya. May tropa tayong gatas from the neighbor. Ayan. Okay. So, nakainin niya talaga yan. Finish it, Baba. That's the real milk, Baba. Okay, I'm going to get tired. I've got to go to the shed first, put the chairs away. Alright. Tommy's just left them out the front of the shed. I'm gonna throw this now, hon. Yeah. Tapos na si Oling kumain and naubos niya yung binigay natin na cereal, yung cornflakes. Ako naman yung aking gagawin ay yung aking sauce para sa aking pumpkin. So, meron akong Greek yogurt and kabubukas ko lang nito. Ito yung tahini. Yan, bagong bukas siya. Hinahalo ko lang kasi nasa taas lahat ng oil niya. Ayan. So, ito yung brand. Ayan. Mabibili nyo to sa Kohl's. So, ayan na siya, guys. I-mix ko lang to. Wait lang ha. Mix ko lang to. So, ayan. Na-mix ko na siya, guys. So, ipi-plating ko na yung food ko. So, ito na, guys, yung ating food for tonight. Really left the pumpkin? No, it's spicy, Kuya. I have raw. What's raw mean? Not cook. Yeah. Not cook. Yeah. No, it's not cook. Right. No, you won't eat that. Yeah. Can I try? No, you cannot eat raw. So, ayan na siya, guys. Meron siya yung 4 kind of beans. Ayan siya. So, kain na tayo. And meron din akong chicken. Pwede ko siyang ilagay sa top, pero pwede ko naman hindi. Naalala ko, meron pa pala akong raspberry. So, nilagyan ko, guys. So, ito na yung itsura ng ating dinner. Ayan yung kanyang itsura, o diba? Parang ang sarap-sarap niya na talagang tingnan. Masarap siya, guys. To be honest, masarap siya. Kasi yung ating pumpkin, matamis. Tapos, meron akong nilagay na sambal. Matamis-tamis na maanghang siya. Tapos, meron tayong Greek tahini sauce. And yung ating beans. And then, raspberry. So, diba? Kain. Sinubukan ko pala si Holly. Kasi, ayan, si Holly pala nakaligo na. Sinubukan ko siya kasi sabi niya, gusto niyang i-try. Kasi sabi ko, yogurt siya. Tapos trinay niya. What do you think of my food? Disgusting yogurt. Disgusting yogurt. Ayaw niya yung may tahini na. Kasi yung Greek yogurt, wala namang lasa. Pero sobrang sarap with the pumpkin.
Kasi maanghang, manamis-namis. Tapos yung sauce natin, plain lang. Tapos, lagay ako ng raspberry. Why not? It's alright. No, you won't taste it. Drink water? Ligo na siya. Bangon niya na. Oh, I forgot my chicken. Can you grab my chicken there, please? That one there, Baba. In the small bowl. Yes, that small bowl. Mm-hmm. Can I have one chicken? Yes, of course. You can have many as you want. No chicken, ma'am. I cooked it for you. Because I think I do want you next to me.